Nagpa-vlog pala ako. Yo, what's up mga kabarbers? Welcome back to my channel. Yun guys, kung bago ka pa lang sa video ito, bago tayo magsimula, at please subscribe to my YouTube channel at i-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong upload ng video. Yun na nga guys, andito nga pala ako ngayon sa legazpi, sa barbershop ng Slick and Dapper barbershop. Ayan. At wow. Ha? Si, pera sinda. O ka, ika baga? Dua. Ika nainot siya ko. Pagupit mo lang. One hour later.